Sa puso't diwa mo, saan mang sulok ng mundo, taglay mo ang pangarap ng isang Pilipino. Maging sino ka man, sarili laging laan, maging buhay itataya sa lupang kinagisnan. Batid ng iyong lahi, mayroong isang katulad mo, saksi ang iyong lipi, ang katangian ay sa'yo. Bayani, namumukod at katangi-tangi. Bayani, kayamanan ka ng iyong lahi, ikaw ang aming tanglaw, aming gabay. Oh, bayani, katuparan ng aming mga pangarap. Pinag-aralan mo ang tunay na batayan, hindi ang kayamanan na iyong nakakamtan, hindi ang nangangarap ang siyang tatanghalin. Ang tunay na bantayog ay katapatan sa tungkulin. Maging ika'y teacher, singer, doktor, o di kaya'y sundalo, basta't ika'y naglilingkod ng tapat at totoo. Namumukod at katangi-tangi. Bayani, kayamanan ka ng iyong lahi, ikaw ang aming tanglaw, aming gabay. Oh, bayani, katuparan ng aming mga pangarap. Oh, namumukod at katangi-tangi. Bayani, kayamanan ka ng iyong lahi, ikaw ang aming tanglaw, aming gabay. Oh, bayani, oh, bayani, aming bayani, ang bayani. Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD
DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Nagbabalik po si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Pagtuunan natin ng atensyon muli itong nangyaring landslide sa Benguet. Mukhang ang pag-asa ng mga rescuers ay lumalabo sa ngayon dahilan sa mayroon pa yatang mahigit na 60 more miners and their families got dimmer as search, rescue, and retrieval operations entered the 5th day today. No? Pang-5 araw na po ngayon ang retrieval operation ng mga otoridad. Nandoon yung mga sundalo natin at of course yung mga volunteers, yung mga iba-ibang mga local government units na nagre-rescue ngayon doon sa site ng landslide sa Benguet. Pang-5 na po ngayon na araw. I don't know kung kayo'y naniniwala na mayroon pang survivor dito sa nasabing mga biktima. 60 more miners ang nandoon sa ilalim ng lupa, ilalim ng mud. At hanggang ngayon, tuloy ang kanilang retrieval operation, no? Kahapon, mayroong 20 bodies recovered. Na-retrieve kahapon ang mayroong mga 20 bodies, no? Additional to the death toll in the Cordillera region na umaabot na ngayon sa 68. 68 na po ngayon umaabot, no? At nangako ang ating Pangulo ng kanyang bisitahin ang lugar na itutuloy ang retrieval operation hanggang sa ma-retrieve ang lahat ng mga biktima ng landslide na ito doon sa Itogon, doon po sa Benguet. So, that's the latest about Itogon. Ang damage ng typhoon, 17 billion. Damage to agriculture, no? Dati-dati 16 billion lang ang pagtaya ng DA, Disaster and Risk Reduction Management. Ngayon ang estimate ng Philippine estimate po ng Department of Agriculture ay umaabot na po sa 17 billion ang damage ng typhoon sa agriculture sector, no? Tumaas po ang kanilang estimate ngayon at marami din ang damage ng nasabing nakaraang bagyo. Ang damage sa mga highways natin ay umaabot din po ng bilyon-bilyon. Ang estimate ng damages sa mga kalsada dito sa Cordillera region
na umaabot din po ng bilyon. So, tuloy tayo sa updates ng nasabing danyos ng bagyo. May pahayag po ang isang opisyal ng Department of Environment and Natural Resources na ito daw po na landslide nito ay hindi po dahilan sa mining operations in Itogon, Benguet. Sang-ayon po kay Fay Appeal ng Mines and Geosciences Bureau, Regional Director at the Cordillera Administrative Region, si Miss Appeal ay nagsabi that there was no mining operation in Itogon that could have caused the debris to fall and bury the victims alive. Parang kanyang dinedepensa ang pagmimina doon sa nasabing lugar, no? Considering na ito pong empleyadong ito, empleyado ng gobyerno po ito. Siya po ay isang opisyal ng Mines and Geosciences Bureau. Hindi daw po dahilan sa small scale mining ang dahilan ng landslide, no? Sapagkat maayos daw ang lugar. Alam po ninyo, ito po ay isang kalokohan na statement. No less than the mayor of Itogon ay nagsasabi na ang small-scale mining in that area ay 100 taon na po na ginagawa po ng mga tao dyan. Mayroon pong mining operation, whether it is legal or illegal, mayroon pong mining operation. Alkalde na mismo ang nagsasabi na mayroong mining operation dyan. Ang Benguet Corporation, ang tagal-tagal na po na nagmimina dyan. Ang tagal-tagal na ng Benguet Mining Corporation dyan na nagmimina ng ginto na hindi natin nalalaman kung saan po ang merkado ng gintong ito na dapat ibenta po sa Central Bank of the Philippines and other agencies attached to the Central Bank of the Philippines. Alam po ninyo, bawal po na maglabas tayo ng ginto. Hindi ko alam kung na-monitor po ng gobyerno natin ang flow ng paglabas ng ginto galing dito po sa mga areang ito. Sagana po sa mineral resources. Sagana po sa ginto. May batas po tayo dyan na dapat hindi po ibebenta, hindi po dapat makapuslit sa bansa. It has to be sold to any agency of the government attached to the Central Bank of the Philippines. Para ma-enhance ang ating gold reserve dito po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ako'y nadidismaya dito sa pahayag ng isang opisyal ng Mines and Geosciences Bureau, regional director pa naman ito. Narinig ko sa mga newscast sa television na ang pagguho daw doon ay hindi po dahilan sa mining operation. Tila baga kanyang ipinagtatanggol ang pagmimina, ang patuloy na pagbutas ng ating kabundukan, ng ating kalupaan doon sa area sa Benguet, sa Cordillera region. So nakakadismaya po ito. So I think the President is planning to suspend all mining operation in that area and most probably in some other areas of the country. And the President would like that the 1995 mining law be reviewed, and if it is possible, the mining law, itong mining law na ito ay
kung kinakailangan ay ma-repeal para makapagbalangkas ng ibang mga patakaran tungkol sa pagmimina dito sa ating bansa. President Rodrigo Duterte has hinted at repealing the mining law to shut down the mining industry in the country. Matagal na po ito. Madalas kong sabihin dito na ang Pangulo ay hindi po nagkamali in appointing former Secretary Gina Lopez to the Department of DENR. Naalala po ninyo, the former Secretary has ordered the closure of at least 20 mining operations all over the country. Na siya po ang dahilan kung bakit hindi po siya nakapasa sa dito sa commission and appointment sapagkat karamihan sa mga members of the CA at that time and until now, most of these members of the CA ay mayroon pong vested interest. Mayroon po silang mga vested interest sapagkat ang kanilang mga pamilya ay involved in the mining operation dito sa ating bansa. Mr. President, paano kaya masolusyonan ito, no? Dapat ang mga senador or any official or some members of Congress na nandiyan po nakaupo sa CA ay dapat po walang mga vested interest. They should not be in business including their families. Sapagkat ito po ang dahilan kung bakit ang mga appointees ninyo ay hindi po nakakalusot because of conflict of interest. In the case of Gina Lopez before, yung mga kongresista dyan, I can remember one congressman, dito po sa Metro Manila, may isang congressman na member dyan. Ang kanyang pamilya, ang kanyang kapatid ay involved in the mining operation dito sa ating bansa. Kaya yung kongresistang yan ang talagang nanindigan na wag iboto ng commission appointment si Gina Lopez. Alam po ninyo kung sino pa ang magagaling na appointee ng presidente, sila pa ang mga hindi nakakalusot sa commission on appointment. There is something wrong dito po sa setup ng commission on appointment. Police Canon. Tuloy po ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Yung dalawang opisyal ng Bureau of Customs na inaakusahan ng isang grupo diyan sa BOC of corruption and involvement in the drug case involving 16 billion, 6.8 billion pesos. Naalala po ninyo, ang Bureau of Customs official na ito, isang abogada, ay pinabulaanan po ang kanyang involvement dito sa alleged illegal drug smuggling in the agency. Alala po ninyo, ang isang organization at the BOC, pinatatanggal po ito na abogadang ito o kaya pinaiimbestigahan ng real concerned BOC employees. Isang grupo po ito na sumulat kay BOC Commissioner Isidro La Peña na imbestigahan po ang lifestyle ng dalawang official of the Bureau of Customs, isang lalaki at saka itong abogada, mga kababayan ko. But today, itong official na ito ng Bureau of Customs ay pinabubulaanan po itong accusation of the group of employees dito po sa Bureau of Customs as malicious at naglalayon daw na siya po ay madungisan ang kanyang pangalan para siya po ay paalisin sa pwesto.
Of course, that is a natural instinct sa isang tao, the right to self-preservation. Siyempre, i-deny mo yan. You have to protect yourself, no? But there has to be an investigation, maybe an investigation inside to be conducted by Commissioner La Peña, and also a parallel investigation by the National Bureau of Investigation, no? Kailangan po malaman natin ang totoo. Ha? May involvement ba itong mga empleyadong ito sa iba-ibang uri ng smuggling operation, corruption dito sa BOC? Sapagkat ngayon, even until now, no less than the commissioner of the BOC is admitting na ang corruption sa bureau ay ganun pa rin, rampant pa rin ang corruption dito po sa BOC. Ha? Itingnan nyo, kamakailan lamang mayroon na namang nakalusot na shabu. Oh, mga kotse, bigas. Mabuti na lamang yung bigas ng 7,000 sacks ay idodonate na po ng BOC doon sa mga typhoon victim. Paano kung shabu? The Senate is also investigating the case. In fact, the consignee of that particular shipment, allegedly a shabu shipment, was already held in contempt by the Senate Blue Ribbon Committee headed by Senator Gordon because of his refusal to answer correctly under oath, no? Sapagkat anybody summoned by the Senate in any investigation, kailangan po manumpa po ang mga yan under oath, no? That they will tell the truth and nothing but the truth. Mukhang nagsisinungaling, kaya he was held in contempt by the chairman of the Committee on Blue Ribbon, Senator Gordon, and until now, nakadetain pa po sa Senado. So, I think this particular lawyer, itong tinutukoy natin abogada dito sa Bureau of Customs will also appear one day dito sa investigation of the Senate Committee dito po sa Senado. Kanyon, si Rolly Canon. Kahapon po, nagkaroon ng commotion sa isang malaking universidad sa Maynila. Nagkaroon po ng disruption, suspension of classes sa University of Santo Tomas along Espanya after it received a bomb threat at around 11:30 a.m. yesterday. Sinuspend po ang klase sa UST dahil dito sa tawag na mayroong bomba doon sa universidad. Kaagad-agad naman na nag-dispatch ang MPD, the Manila Police Department, ng kanilang mga tauhan, mga elemento ng Manila Police District Explosives and Ordnance Disposal doon sa area. But after a check by the police, the bomb threat turned out to be a hoax. Hindi po totoo. Kalokohan lang po, no? Walang magawa ang mga tao. Imbes na magtrabaho kayo, bakit mayroong mga taong ganito, no? Namimirwisyo ng tao. Last Tuesday, mayroon din po sa Mapua University. Mapua University Intramuros suspended classes also and office work because of a bomb scare na nauna na po na may tumawag din.
Nako, Diyos ko po. Kahapon mayroon yatang mga nakamask na mga grupo ng mga tao along MRT station dito po sa Recto, nagpakilala ng mga NPA daw sila. They were able to express themselves na nanghihikayat po. Mga NPA ay nakapagtataka kung bakit nakalusot po ito, nag-rally doon sa may MRT, ay bakit hindi po na-disperse ng pulis? Ako po ay nagtatanong sa MPD, di ba bawal yun? At saka di ba kaaway ng Estado ang NPA? Bakit sila po ay nakapag-stage ng rally, may mga paraphernalia, may mga flags, mayroong mga simbolo ng NPA, ng komunista. They're shouting, condemning the government, and advocating for a revolution in the country. And nobody, not even the police, responded during the rally, doon po sa may Recto Avenue, malapit po doon sa MRT, LRT. Yan, nagtatanong lang ako, bakit walang pulis? Kanyon, si Ronnie Canon. Incidentally, the University of the Philippines has yet to announce the schedule for its college admission test or OPCAT. Na-postpone po ito because of Typhoon Ompong. Wala pa pong announcement para sa date kung kailan uli ang admission test ng mga papasok na mga estudyante sa University of the Philippines, no? You just have to wait for the final announcement ng management ng University of the Philippines, maging saan man yan, dito sa Diliman o sa Los Baños, in some other parts of the country, na mayroon pong UP, no? So anyway, may magandang developments ngayon. Ang tatlong ahensya ng gobyerno ay nailipat na muli sa Department of Agriculture. Naalala niyo ang National Food Authority. Originally ay nasa pamamahala po under the official umbrella organization of the Department of Agriculture. It was during the time of Noynoy Aquino, because of the inefficiency of the former Secretary of Agriculture. Nalala ninyo? Naging very ano bang tawag niyan? Parang controversial ang dating DA Secretary Alcala. Nalala niyo si Secretary Alcala? During the time of President Noynoy, he was the DA Secretary. Dahilan sa daming alleged na kapalpakan at saka yung mga comment noon ng inefficiency. Nahalata ni Aquino at that time na napapabayaan po ang ibang ahensya, no? Ay alam po ninyo, isa sa mga closest cabinet official at the time of former President Aquino ay si Alcala. Mga kababayan. So instead of removing Alcala, of firing Alcala,
or replacing Alcala in the cabinet, ang ginawa ni Noynoy Aquino, nilipat po sa Office of the President ang National Food Authority and some other agencies, katulad po ng Philippine Coconut Authority and Fertilizer and Pesticide Authority. Doon po nagsimula yon. Ay mantakin po ninyo. Saan ka nakakuha na ang food security ay under the Office of the President? Ay ang opisina ng Presidente ay ang daming inaatupag. Kaya nga may mga cabinet officials because the President of the Republic of the Philippines, any sitting president for that matter, not specifically President Duterte, ay hindi po pwedeng pumunta sa lahat ng lugar at any given time, all at the same time. The President cannot be on all places, all at the same time. Kaya nga po may mga cabinet officials, the extension arm of the President. The cabinet officials are the alter ego of the President. Eh bakit linagay ni Noynoy Aquino sa Office of the President yung NFA? Eh, tingnan nyo, nagkawindang-windang tayo. So, thank you Mr. President Duterte. Nahalata ni Presidente Duterte, ibinalik po through an executive order, the NFA now, the Philippine Coconut Authority and the Fertilizer and Pesticide Authority is now under the Department of Agriculture again. Nasa Department of Agriculture na muli, mga kababayan, itong tatlong ahensyang ito, for the information of everybody, through an executive order issued by the President or signed by the President on September 17, the order reorganized the NFA Council, making the Secretary of Agriculture as chairman and the NFA Administrator as the vice chairman of the Council. Members of the NFA Council include the heads of the Department of Finance, Trade and Industry and Social Welfare, the Director General of the National Economic and Development Authority of the NEDA, the Governor of the Bangko Sentral ng Pilipinas, the President of the Land Bank, and the Farmer Sector Representative appointed by the President. So this is the composition of the Council, the NFA Council, that is now being chaired by no less than the DA Secretary Piñon. So, ako, I appreciate this. I think this is the correct setup. Tama, ito po ang tama na setup para hindi tayo magkawindang-windang at para hindi po nagsisisihan. No? Alam po ninyo, sa nakaraang setup, ang NFA Council at ang NFA mismo ay nagsisisihan. Yung DA Secretary ay naguhugas ng kamay dito sa kakulangan ng bigas. Bakit? Ay di naman siya ang namumuno doon eh. Oh. Ang NFA Council at saka yung NFA nag-aaway. Magkaiba po yun. Yung council is headed by a Malacanang boy. Yung NFA ay pinamumunuan po ni Jason Aquino, na ngayon ay nagpahayag na po na ayaw niya na, hindi niya nakaya. And the possible replacement for Jason Aquino is the retiring or the retirable general ng Armed Forces of the Philippines, na mag-retire po sa October. O di ba? Kahapon na news natin yan. So, mga kababayan ko, ako kaya binigyan ko po ng highlight ito dito sa programa because I appreciate the signing of an executive order by the President yesterday na ibinabalik po sa pamumuno ng DA Secretary itong NFA at dalawa pang ahensya ng ating gobyerno. I think this is the right setup para isa lang ang sisisihin. Si Secretary Manny Peño lang ang sisihin kapag palpak pamuli. Kanyon, si Rolly Canon.
May pahayag po ang Philippine Statistics Office or Authority, PSA, Farmgate palay price soars to 23 per kilogram. 23 pesos na ngayon ang bilihan ng mga palay, mga produce ng ating mga magsasaka. 23 na po ang bilihan. Ngayon, ang budget ng NFA ay 17 pesos lang. Paano tayo makakakumpit dito sa mga pribado na mga negosyante na nakokorner nila ang majority of the produce coming from the farmers because they can afford to buy it or to buy the rice or the palay at 23 pesos per kilo. There is a need, I think, to increase the ceiling of the buying ceiling ng palay ng NFA. Matagal na po yan. Gawin yung 25. Gawin yung 24. Kung 23 ang farm gate sa private sector, gawin yung 24 o 25. So that farmers will look for you. So that farmers will sell their palay to the government, to NFA. Di ba? Sabi ng mga taga-NFA, baka malugi naman tayo because we will be buying it at a high price dun sa palay and we will be selling it at a low price. Alam po ninyo, the government is not there to earn profit. I-estimate ninyo, kahit na mag-break, parang ano bang tawag yun? Parang tabla lang, no? Pwede na yun. Kahit na hindi tumubo ang NFA, tabla lang, huwag lang malugi. Because the government is not there to do business. The government function is to help the people. Di ba? Ganun yan eh. Di naman dapat magnegosyo ang gobyerno sa mga tao. The NFA specifically should buy it at a little bit more than the public sector is buying palay from the farmers and sell it at a very low price, affordable by the people, and also not necessarily na ang gobyerno ay malulugi. Alam na ninyo yan, mga nasa statistics kayo. Ang daming mga madudunong na mga economic managers ng ating gobyerno. Anong ginagawa ninyo? Ang daming statistiko ng mga tao, ang daming mga magagaling na mga tao. So, kailangan po yan, mga kababayan. Alright, 44 minutos po makalipas ang alas 8 ng umaga dito sa Kanyon ni Rolly Canon. Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy ang Kanyon, kasama po ang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon hanggang alas 10 tayo ng umaga. Ang estimate po ng marami na ang Philippine currency, ang peso, ay aabot po sa 58 pesos to a dollar by the end of the year. At maaring ito ay bumaba pa next year. Pero pinabubulaanan po ito ng isang eksperto na ngayon ay budget secretary na lumilingon sa pangalan na Budget Secretary Jokno. Si Jokno. Hindi po Jokyes, Jokno. Benjamin Jokno. Nagsabi ng iba, Benjamin. I-Pilipino po ito, Benjamin lang. So, the peso is unlikely to post a record drop next year. This is the statement coming from a cabinet official rejecting a research firm's claim
that the currency which fell to a near 13-year low of 54 pesos point 13 centavos last week, na maari daw na bumaba pa, bumagsak pa sa 58 to a dollar by the end of 2019, given pressures from the widening trade deficit and the government's build program. So, malinaw na pinabubulaanan po ito ng isang eksperto. Itong survey na ginawa po ng isang firm na nagsasabi na babagsak pa ang Philippine peso. Itong London-based Capital Economics, in a report released last week, no? Na nagsasabi, the trade deficit is likely to widen further as imports of capital goods continue to flood in to support the Duterte's infrastructure drive. Secretary Jokno, however, called the projection totally unfounded and highly unlikely. So it is unlikely to happen according to Jokno. Let us see. Tingnan natin kung sino ang tamang projection. Yung mga nakikinig sa akin ngayon sa 1134 sa radyo at saka sa aming website sa Katropa DWDD sa Facebook Live all over the country and the world. Take note of this, no? The projection of that London-based agency is that the Philippine currency will still weaken in 2019. Si Jokno, sabi niya hindi. It is unfounded and it is unlikely to happen. Tingnan natin, ha? Ako, I'm taking notes, no? Itong mga sinasabing ito ng mga public officials natin, tinatandaan ko po ito para pagdating ng panahon, singilin natin. Kanyon, si Rolly Canon. Speaking of Jokno, the Department of Budget na pinamumunuan niya ay pinaninindigan po ang kanilang desisyon to slash the budget of the Department of Health for next year, turning down the move of lawmakers to have the budget restored, the budget cut restored. May mga senador kasi na hinihingi sa Department of Budget na i-restore ang budget cut ng DOH sapagkat marami ang mga maapektuhan ng mga health workers, maaring magkaroon ng retrenchment ang DOH and maaring maapektuhan ang DOH Health Facilities Enhancement Program na ngayon ay 30 billion na lang ang allocation out of 50 billion last time. 20 billion ang kinat ng DBM. Umaangal po ang Department of Health. Yung mga sumusuporta sa DOH, sa mga senador, congressmen, hinihingi na i-restore ito. Ibalik ni Jokno. Pero mukhang naninindigan si Jokno na tama ang kanyang ginawa. Tama sapagkat ang rational, ang justification ni Jokno na out of the 138.1 billion budget allotted to the program, yung enhancement ng facilities ng DOH, since 2008,
only 15.5 billion was used. Itong sinabi ni Jokno, no? Mulang 2008, ang Department of Health, mayroon pong 138.1 billion pesos allocation. Only 15.5 billion was used. So, this is the rationale. Logical, medyo logical naman ang sinasabi ni Jokno. Ay bakit hindi niya gawin ang budget cut sa DOH na nakaraong taon, malaki ang budget pero hindi naman nagagamit? Imagine, 138.1 billion, budget allotted, only 15.5 billion was used. Jokno said state auditors flagged irregular projects worth 6.1 billion pesos under the program from 2013 to 2016. All right. Sabi dito ni Jokno, inaalis niya ang takot, wag daw kayo matakot diyan sa Department of Health, dito sa budget cut nito, na maaring magkaroon ng mga retrenchment, pagkaalis ng mga ibang empleyado. Sapagkat itong sinabi niya, and to quote Jokno, I will also address claims that the budget cut for DOH will displace health workers. It is not true. This is according to Jokno, no? The Human Resource for Health Development Program allocated 9 billion pesos in the proposed 2019 budget. Of this amount, 1.2 billion pesos is allocated in the DOH budget, which 7.8 billion pesos was placed in a miscellaneous personnel benefit fund, a lump sum fund. So mayroon naman pala. So, yung mga natatakot na mga empleyado ng DOH because of this budget cut, don't not be afraid. This is according to Jokno. Take note of this. Nasa periodiko po ito, maybe you can clip that column sa periodiko and then singilin ninyo si Jokno kapag nawalan kayo ng trabaho. Kasi kailangan ang sinasabi ng mga opisyal natin totoo. Kailangan hindi tayo binobola. Kanyon, si Rolly Canon. Alright, tuloy po tayo sa ating Kanyon ni Rolly Canon. May panibagong developments na naman sapagkat mag-uusap na naman ang North Korean leader na si Kim at ang South Korean president na si President Moon sa pang-apat na pagkakataon at support the denuclearization program or agreement between the two Korean countries dito po sa Korean Peninsula. Nauna na dito yung pag-uusap ni Kim at saka yung US President Trump tungkol sa kanilang pagkakasundo para i-dismantle ang lahat ng mga nuclear facilities ng NOCOR. North Korea said it would permanently abolish its key missile facilities in the presence of foreign experts. Ito po ay sinabi ni Kim, ni North Korean leader Kim Jong-un, to revive faltering talks with the United States of America over his country's nuclear program. Naalala po ninyo, nag-meet si Kim at saka si Trump. Panandalian lang, but dapat mayroon ding commitment on the part of the US, no? Para matuloy ang denuclearization program nito ng NOCOR. Akala ko nga, mga kababayan, ito na yung pagmumulan ng Third World War dito sa ating bansa
nung mga nakaraang taon ay nagpapalipad lagi ng missile itong si Kim na nakadirekta sa Guam na isang estado ng United States of America. Pero with God's grace, mga kababayan, sa awa ng Panginoon ay lumambot po ang kokote ni Kim at pumapayag na ngayon na i-dismantle ang lahat ng mga kanilang mga armas na nuclear dito sa no-core. And mayroon yatang mga pagkilos na kailangan madeklara. Madeklara po ang Cold War between the two Korean countries na ideklara na tapos na po yan. There has to be a formal declaration ending the war. It should come first before the nuclearization of no-core. If I were in the shoes of the North Korean leader, I would also do the same. Ihingin ko din na ideklara muna, magkaroon muna ng declaration na wala na ang Cold War ng dalawang bansa. Kasi para naman makasiguro ako na ako'y hindi titirahin kapag nag-dismantle ako ng aking nuclear weapons, nakakasiguro naman ako na hindi ako titirahin ng South Korea at ng Estados Unidos. So this is a very good development in that part of the world at sana matuloy na rin ang pagkapayapaan doon sa Iran, sa Syria, yung mga terroristic activities there. Sana matapos na rin ang ganitong uri ng mga kaguluhan dito sa mundo. So anyway, binigyan ko lang po ng atensyon yan sapagkat natutuwa ako dito sa development na ito na finally nagkasundo ang dalawang leader ng South Korea and North Korea na matagal na po na hindi nagkakaintindihan. Alam po ba ninyo na ang Korean War, 6 na pong taon po yan. Cold War. 60 years of Cold War between the two countries in the Korean Peninsula. 60 years na po na nakadivide na dalawang bansa na pareha Korea na hindi po nagkakasundo at hindi po nagbabatian. They're threatening each other. Kaya nga nag-develop ang North Korea ng nuclear weapon sapagkat itong South Korea is also being supported by the United States of America. And I understand itong North Korea is also being supported by Russia and China. So, this is a very good development na para maiwasan ang kaguluhan para hindi magkaroon ng pag-trigger ng pangatlong digmaan sa daigdig. Nakakatakot po yan sapagkat push-button po ang lahat sa ngayon. Kanyon, si Rolly Canon. Alas 9 na po ng umaga sa Kanyon, ang inyong lingkod, si Rolly Canon, magbabalik hanggang alas 10 ng umaga. Magpapakilala po muna tayo ng ating himpilan. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bayan kong minamahal, ang buhay ko sa'yo'y iaalay, ipagtatanggol, at sa'yo'y magbabantay. Bayan ko, pakinggan mo ang mga pangako ng Diyos sa'yo. Ang paglingap niya'y hindi magbabago. Bayan ko, dinggin mo. Bayan ko. Masdan mo ang iyong ganda, taglay nito ang kulay at saya. Ang pag-asa ay ngayon'y nadarama. Ang pag-asa na'y nasa ay muli itong makakamtan, pagkat sa Diyos tiwala ay ibinigay. Bayan ko, dinggin mo, di ka nag-iisa, kasama mo ako. O bayan ko, pakinggan mo, sa Diyos kita iaalay. Masdan mo ang iyong ganda, taglay nito ang kulay at saya. Ang pag-asa ay ngayon'y nadarama. Ang pag-asa na inaasam ay muli itong makakamtan, pagkat sa Diyos tiwala ay ibinigay. Bayan ko, dinggin mo, di ka nag-iisa, kasama mo ako. O bayan ko, pakinggan mo, sa Diyos kita iaalay. Dinggin mo, bayan. Pag-ibig ko'y walang hanggan, ang buhay ko sa'yo'y ibinigay. Bayan ko, bayan ko, dinggin mo. Bayan ko, dinggin mo. Bayan ko, dinggin mo. Bayan ko. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento.
DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Nakalimutan kong ibalita sa inyo na yung mga mayors na nagpabaya doon sa kasagsagan ng bagyo, the missing in action na mga alkalde ay pinatatanggal ng Pangulo, no? Ako'y nagtataka kung bakit hanggang ngayon ang DILG ay wala pa pong pinapalabas na pangalan ng mga alkalde na ito. The mayors, the 10 mayors na missing in action during the typhoon Ompong na pinabayaan po, abandonment, at sila po ay pabaya na mga public officials na ang alkalde po ay kailangan hands-on, especially kung mayroon pong mga kalamidad doon sa kanilang area. Hindi po pwede na sabihin ng mga mayors na ito na hindi nila alam. Sapagkat 3 days before, may mga suspension of classes na in that particular area in Cagayan, Isabela, in other places in the Cordillera region. Kaya hindi pwedeng magkaroon ng excuses itong mga municipal mayors na ito in Cagayan Valley and the Cordillera Administrative Region na absent po during the Typhoon Ompong. So the President would like them out. The President would like the DILG to fire them out of their office, no? Paano kaya gagawin ito? Kasi ito, mga ano ito mga elected officials ito, no? I don't know if it is legal kung basta na lamang pagtatanggalin. I think the right way is to file charges against them and let the court decide. Sapagkat siguro may mga legal, there are other legal opinions sapagkat these people, itong 10 alkalde na ito ay elected official. Baka mayroong mga legalidad dito na maaring magadlang sa DILG para ito po ay tanggalin bilang alkalde, no? Dahilan dito sa kasalanan ito na pinabayaan po ang kanilang mga constituents doon sa Cordillera at Cagayan Valley sa kasagsagan po ng bagyo. So, tingnan natin kung ano mga developments dyan. In the meantime, mayroon pong panibagong pronouncement ang Pangulo ng Pilipinas na mayroon siyang prediction that the communist rebellion would end by the middle of next year. This is a forecast coming from the President himself, no? Pangalawang beses na po itong sinabi ng Pangulo na ang communist insurgency ay matatapos na in the middle of next year. Ang justification po ng Pangulo ay ganito. Sa dami daw ng mga sumusurrender ngayon, sumusuko sa otoridad, doon nakabase ang projection of the President. Sa bagay, totoo nga naman that almost every day, mayroon pong mga reported of surrenderies in different areas. In Mindanao, in the Visayan region, also dito po sa Luzon, mayroon din pong mga sumusuko sa ating gobyerno. And
ang patuloy po na panawagan ng ating gobyerno dito sa mga members of the NPA na gustong sumuko na mag-avail ng iba-ibang mga benepisyo being offered by the government. No? Nandiyan po itong ICLIP na tinatawag at itong cash assistance, the livelihood assistance na pinoprovide po ng ating gobyerno doon sa mga surrenderies na ito. So if this will continue, I think the President is right in his forecast na the insurgency in the country will end next year. Sana magtuloy-tuloy po ito. Ako nga dito madalas nananawagan sa mga nagbabalak na sumuko sa ating gobyerno while there is still time, sapagkat naalala ko po at one time the President said na baka sa ibang pagkakataon hindi na ang gobyerno ay hindi na po tatanggap ng mga members of the NPA na surrender dito sa ating gobyerno. So let us take this opportunity, if you are listening, sa lahat po ng mga NPA na nakikinig dito sa radyo, to take this opportunity while the government is still open, habang nandiyan pa po ang offer ng ating gobyerno na mga livelihood assistance, while the gate of the institution ng ating gobyerno ay nakabukas pa para sa inyo. I think you have to take advantage of this opportunity. Marami po ang mga sumusurrender na mga NPA sapagkat sila po ay nahihirapan na. Ang iba ay nakakaranas ng gutom, ang iba ay nakakaranas ng depression, at ang iba ay nakakaranas ng labis na pag-alala, puyat, tension sa pagtatago, at uncertainty, sapagkat sila po ay anytime pwedeng makalaban ang mga government forces, maaring sila po ay mamatay sa labanan. No? So marami na po ang mga gustong sumurrender. So if this is true, kung ito ay tuloy-tuloy, maaring ang insurgency ay matapos sa katapusan ng taon 2019. Alright. Pero ako, dapat matugunan din ng ating gobyerno, ito suggestion ko ito, in line with the government's effort na masustain ang surrenderies dito sa hanay ng NPA, kailangan din po siguro para ma-discourage ang iba pang mga nire-recruit sa ngayon ng mga NPA, kailangan po ma-address ng ating gobyerno itong patuloy na paglagana po ng kahirapan dito sa ating bansa. Kanyon, si Rolly Canon. Alam po ninyo may reaction si Joma Season dito sa forecast ng Pangulo na matatapos na ang insurgency in the middle of next year. Sabi ni Joma Season, the President is so delusional. Hindi daw, baka daw naka-take lang ng maraming pain reliever ang Presidente. Sang-ayon kay Joma Season. Palagay ko, tingnan na lang natin, no? Kasi ang programa ng gobyerno laban sa insurgency ay tuloy. And I think the President is firm on his decision not to resume the peace talks with the CPP-NPA. Ang latest order of the President, as far as I can remember, na paigtingin ang operasyon ng military
laban sa NPA, Intensified Military Operation. So, tingnan natin, with the combined effort and the strategy of the government na paigtingin ang military operation and its campaign for more members of the NPA to surrender. With these combined strategies, palagay ko baka matupad itong projection of the President by the middle of next year na matatapos ang insurgency dito sa ating bansa. Hindi naman imposible, wala namang imposible dito sa mundo, no? Maaring magkatotoo, we'll just wake up one early morning na marami na ang sumurrender at even Joe Masison is already surrendering, no? At alam po ninyo, mga kababayan, itong si Joe Masison ay nakabilanggo na po ito during the Marcos time. Nahuli na po ito. Ang dami, katakot-takot pong kaso ang hinaharap nito. No? He was in detention during the Marcos time. Kung hindi ninyo alam, nakalaya muli ang leader ng CPP-NPA because of Cory Aquino. If you recall, after the EDSA Revolution, marami pong komunista na binilanggo ni Marcos ang pinalaya ni President Cory Aquino in the spirit of national reconciliation, according to her at the time. Alam po ninyo, kahit nga si Nur Miswari, napalaya din to. Mga kababayan ko, in the spirit of national reconciliation after the EDSA Revolution in 1986, had it not for the decision of Cory at that time, siguro wala tayong maraming problema ngayon. Siguro ang presidente ngayon, si President Duterte, hindi na namomroblema dito sa insurgency, dito sa ating bansa. Of course, I'm not totally blaming the former president. Baka naman magalit ang mga taga-suporta ng Aquino government. But I'm just relating history. History po ito. This is recorded in Philippine history. Totoo naman po yun eh. It was President Corazon Aquino. It was during the Cory administration, after the EDSA Revolution, in the spirit of national reconciliation, I'll repeat, na nakalaya si Joe Masison at iba pang mga opisyal ng CPP-NPA. Kanyon, si Rolly Canon. Tungayan po natin itong controversial na 55 billion pesos inserted budget or budget insertion. Pag sinabi mong insertion, iba-ibang mga naiisip ng tao. This is budget insertion in the 2019 national budget. Alam po ninyo, this was presented by the group of Nograles, Congressman Nograles, in the budget deliberation in Congress. Na-review ng isang kongresista na si Congressman Andaya, Andaya, ng Bicol, na mayroong 55 billion insertion. Unnamed, unlabeled budget included in the 2019 General Appropriations Act that is now being deliberated upon in the House of Representatives.
Doon nagkaroon ng bangayan. Kaya nga nadidelay ang deliberasyon dyan. Dahil nagbabangayan. Ha? Ngayon, hanggang ngayon, hindi naman ina-admit na iyon po ay pork barrel per se. Sapagkat bawal na po sa ilalim ng mga batas natin ngayon, sa konstitusyon, bawal na po ang pork barrel ngayon. Ngayon, ang latest kahapon yata, if I'm not mistaken, na-itemize na yung pork barrel. Ang karamihan na-distribute na sa iba-ibang departamento ng gobyerno. Kaso, si Secretary Villar ng DPWH, mayroon yatang pahayag na yung linagay sa kanya na bilyones de pesos, part of the 55 billion, sinasabi niya, wala naman ito sa aming budget na pinesenta sa Kongreso. Dinagdag lang ito dito sa amin. O yan. Nagkabukingan, ha? Sabi ni Secretary Villar, itong dinagdag sa kanyang departamento was not part of the budget of the DPWH presented to Congress originally. Talaga naman, ha? Alright, sabi ng mga kongresista, blame it to the Department of Budget and Management. Alright. Congressmen blame the Department of Budget and Management and Malacanang for allegedly inserting at least 55 billion in pork barrel funds in the proposed 3.757 trillion 2019 national budget. Ito po ang sinabi ni Representative Antonio Tinio na sinabi daw ni Secretary Villar of the Department of Public Works and Highways where the pork, quote-unquote, was embedded, has told lawmakers that the 55 billion was not included in the budget proposal his agency had submitted to the DBM. So, Secretary Villar denied na yung linagay sa kanya na budget part of the 55 billion is part of their presented budget to Congress. Ay kailangan i-review ito. Magulo ito. Kailangan i-slash ito. This has not only been redistributed to different departments, but some quarters are requesting that itong pinaniniwalaan na pork barrel, quote-unquote, sapagkat dinideny naman po ito ng Malacanang na wala naman daw pork barrel, ay kailangan i-slash na itong 55 billion na ito. Para wala ng gulo. Para wala ng silipan dito. Sapagkat sa ibang balita, mga kababayan, ang Senado ay i-review po itong mga bagay na ito, itong mga kontrobersiyang ito. The Senate will review. Ito dito sa isang diaryo, the realignment of nearly 52 or 55 billion in the House of Representatives version of the 3.757 trillion proposed budget for 2019 won't save the newly funded projects from the Senate scrutiny. Senator said, vowing to delve into the justification for what they called capricious new allocation. So, mga kababayan, ang bagong allocation na ito, this is going to be reviewed by the Senate. Eventually, pag dumating na po ang budget na ito sa Senado, sapagkat after thorough deliberation in the House of Representatives, this will be elevated to scrutiny by the Philippine Senate, eventually. Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy po ang kanyon ni Rolly Canon dito po sa
ating himpilan sa DWDD Radio, tingnan ninyo ang tawag nito, itong trade war, the trade war today between China and the United States of America. Kasalukuyan po na sila ay kunwari magkaibigan, but they are having a trade war today sapagkat ang US ay nag-impose ng mataas na taripa sa lahat ng mga produkto ng China na pumapasok po sa US territory. At in retaliation to the added tariff on Chinese goods in the US, ginantihan po sila ng China. China slapped $60 billion in tariff on US products in retaliation for President Donald Trump's planned levies on $200 billion worth of Chinese goods. So may levy na ipapataw ang US government amounting to about 200 billion doon sa lahat ng mga Chinese goods entering the US. Eh, ganun din. Ginantihan sila ng China, $60 billion din in tariff on all US products in retaliation doon sa ginawa ni President Trump. Ito kasi si Trump, mga kababayan, ay masyadong protectionist doon sa bansang US sa kanyang mga produkto sa tinatawag na trade protectionism. Ang patakaran na yan ni Trump ay noon pa sa kanyang kampanya na gusto niya ang makikinabang ang US. In fact, he was encouraging US companies doing business in China to go back to the United States of America. Kaya nga tinaasan niya yung mga interest rates doon para bumalik at bumalik ang mga negosyante. So lahat ng mga Chinese goods ay pinapatawan niya ng mataas na taripa. Kaya gumaganti ang China, resulting to a trade war between the two giants, no? The two well-industrialized and the two giants in trade dito po sa mundo. Itong Estados Unidos at ang China. All right. Dito sa balita ngayon, Beijing will impose levies on a total of 5.207 US products ranging from liquefied natural gas to aircraft to cocoa powder and frozen vegetables at 5 to 10% na levy. Ito po i-interest. This is additional taxes, no? Na i-impose ng Chinese government doon po sa mga US goods, no? Talagang magkakaroon po ng talagang malaking trade disputes ito between the two world's largest economies, no? Dito sa mundo. Bakbakan po ito ng pataasan po ng ihi ito between Trump and Xi Jinping of China, no? Mga kababayan. So, ang suma total po nito, this will definitely affect itong imposition of the new duties and tariff by both countries. This will definitely be escalating and likely to affect consumers, companies, markets, and economy as well as economic landscape. Definitely. So, ano kaya mangyayari? This will result of higher prices of goods, Chinese goods and American goods. And the end result of this, ladies and gentlemen, ang end result nito ay paghihirap, no? This will widely affect the consumer
the consuming public all over the world sapagkat dalawang biggest economies po itong China and the US. And this will entirely affect entirely even the Asian countries, including the Philippines. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Minutos na po makalipas ang alas 9 ng umaga. Si Rolly Canon sa Kanyon magbabalik. Magpapakilala muna kami ng aming impilan. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Meron akong isang maganda panaginip at sana'y maganap. Isang bukas na lubos ang pag-asa. Ang mundo ay mapayapa, bawat bansa'y may pag-unawan. Mawawala ang pukot at galit, mananaig sa puso at isip ang pag-ibig. Darating din ang araw, sisikat din ang umaga, ngingitirin ng langit, maghihilom ang mga sakit, hanggat ating mga paay patuloy na nakasayat sa lupa. At paglabas mo sa kalsada ay ngiti ang iyong makikita. Mawawalang buhot at galit, mananaig sa puso at isip ang pag-ibig. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, ngingitirin ng langit, maghihilom ang mga sakit. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, ngingitirin ng langit, mawawalang puot at galit. Darating din ang araw, sisikatin ang umaga, ngingitirin ng langit, mananaig ang pag-ibig, hanggat ating mga paay patuloy na nakasayat sa lupa. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento.
DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Tuloy ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Nakatutok sa atin si Aria Cervantes and Limin Ha. Hello, according to her, no? All right. So tuloy tayo sa ating pagtalakay ng mga controversial issues na direktamente na nakakaapekto ng buhay-buhay ng ating mga mamamayang Pilipino. Ito po ay ating mga tinatalakay dito para makatulong tayo sa paghimay ng mga isyong ito para lalong maunawaan ng ating mga mamamayang Pilipino. Itong mga ordinary people para lalo nilang maunawaan kung ano ang nangyayari dito sa ating bansa. Ito po ang ating ginagawa every day from 8 to 10 in the morning dito sa ating impilan sa Kanyon radio program. Ituloy natin ang pagtalakay ng mga issue. Ang Asian Development Bank, ang kanyang mga board of directors approved a $300 million loan for the Philippines to support the Philippine government's effort to expand financial services across the country. This is the latest news coming from the board of directors of the ADB, of the Asian Development Bank. As we all know, the Philippine government usually borrow money from the IMF, World Bank, and the Asian Development Bank. These are the biggest banks, international banks. Ito ang mga biggest lenders sa mga bansa na katulad ng Pilipinas. Ito po ay madalas sang-ayon sa result of the rating survey in terms of economic stability ng ating bansa na periodically ginagawa po ng mga rating agencies based abroad, katulad ng Fitch Rating, itong Standard & Poor at iba pang mga survey organizations na nagmamanman sa ating bansa sa ekonomiya at pag-usad ng bansa, including economic policies of the country. So, again, I would like to reiterate that the ADB approves $300 million loan para sa financial services ng RP. It said the loan was expected to benefit entrepreneurs, small businesses, farmers, workers, and individuals, including women and vulnerable households. It would support the policy-based Inclusive Finance Development Program, which aim to help the Philippines develop a resilient and inclusive financial sector. Kamakailan, mayroon din pong binabanggit na approved loan coming from the World Bank, proposed loan. Sa World Bank, pinopropose pa lang. In fact, may mga official na inuudyukan ang Pangulo na mag-declare ng national calamity
para lang makakuha ng isang loan sa World Bank amounting to about $500 million, no? Na gagamitin daw sa pag-rehabilitate ng mga nasalanta ng bagyo. Alam po ninyo, hinay-hinay tayo, huwag na natin udyukan ang Pangulo, na mag-declare pa ng national emergency or calamity emergency para lamang makapag-loan tayo. Kung iyan ay kaya na ng local resources natin, ay gamitin na muna natin ang mga local resources natin. Mayroon namang funding ang gobyerno. Sabi ko nga kahapon, mayroon namang mga emergency fund ang iba-ibang departamento ng gobyerno. The local government units, no? And some organizations, may mga tulong nagdumarating galing sa United States of America, galing sa China, galing sa Australia. Mayroon namang mga tumutulong sa atin na mga bansa. Kahapon ang South Korea ay nag-express na rin po na nagpapadala din sila ng tulong sa Pilipinas doon sa mga sinalanta ng bagyo. So kung kaya man lang natin na buuhin ang tulong sa mga sinalanta ng bagyong ito, by all means, gawin natin. Using our own resources. Sapagkat any additional loans, any additional utang ng ating bansa, this will add up to the almost 7 trillion pesos na utang natin sa World Bank, IMF, including Asian Development Bank. Na alam ninyo, itong general appropriations natin every year na ibinibigay ng Kongreso, being approved by Congress, karamihan dito, I think 1/5 of this or 1/4 of this goes to debt servicing na tinatawag. Debt servicing, ang ibig sabihin nito, ang pagbabayad ng Pilipinas sa mga maturing obligation ng ating bansa in terms of interest doon sa almost 7 trillion na utang natin sa World Bank, IMF, at ganoon din dito sa Asian Development Bank. Ang COA ay mayroon pong findings, mga kababayan. The Commission on Audit said only 299.7 million pesos of the 74.8 billion net loan commitments by the 10 ODA loans contracted in 2017 were used by the government, leaving an undrawn amount of 74.55 billion. So totoo ito, no? May mga COA reports na kahit may mga loans tayo, ay hindi naman po nagagamit lahat itong mga loans na ito ng ating gobyerno. Katulad nitong findings ng COA, that less than 1% of the ODA loans used in 2017 ang nagamit lang. Karamihan sa mga loans na ito ay unused. Considering that we are paying them in dollars and considering also that ang dollar, ang US currency ay patuloy po na lumalakas. Talo tayo. Kapag utang tayo ng utang, tayo ang lugi sapagkat lumalaki ng gusto ang ating utang dahilan sa paglakas ng dolyar. Kanyo si Rolly Canon. Tuloy ang kanyon ni Rolly Canon, si Gerald Reed said, ay nakatutok din dito sa atin. Hello, watching from Dental 4ID. Ayan, sabi niya, hello Ate Anilin. First Lieutenant Padawag, Master Fernando, Master Gora. Yan. Alright, Gerald Reed said, nakatutok din dito sa ating programa sa Facebook Live. Alright, tuloy po tayo mga kababayan dito sa ating mga tinatalakay.
noong mga nakaraang taon, ang elektrisidad, ang industriya ng power ay hindi po nakalagay sa spot market. Kamakailan lamang, mga several years ago, nagkaroon po tayo ng tinatawag na WISM. Itong spot market created by the government para ang presyo po ng kuryente ay dadaan po sa spot market. Parang ano siya, para siyang itong trading. Tinitrade na po yan. Bumababa, tumataas. Parang investment form ang ating kuryente na dumadaan sa spot market na ngayon. Dati-dati po ito ay kinokontrol ng Philippine Electricity Market Corporation na isa pong government firm. Pero ngayon ay ililipat po sa isang pribado, Independent Electricity Market Operator of the Philippines, no? Na gagawin na po ang formalidad para sa transfer of all its function, assets, and liabilities na ililipat po. Ito po ang magkokontrol ng presyo ng elektrisidad dito sa ating bansa. Despite opposition nung araw na huwag ilagay sa spot market ang elektrisidad sapagkat kapag linagay mo dyan, wala na tayong control. It will depend now on the movement of stocks, on the movement of prices in the world market as well as in the local market. Nakamonitor na tayo sa movement ng paggalaw ng presyo ng elektrisidad. Wala na tayong control. Alam po ninyo, sa San Francisco, in California, where this WISM was first tested, kamuntik na magkabangkarote po ang California because of this. Pero ang ating bansa ay linagay pa rin po sa stock market, sa WISM, ang elektrisidad. Kaya tingnan po ninyo ang pagtaas ng presyo ng kuryente dito sa ating bansa. Nasa private hands na po ito. This is just like what happened to MWSS, mga kababayan ko. Ang MWSS nung araw, they're the ones supplying water supply or water all over the communities in Metro Manila and the neighboring provinces na service area ng MWSS. Nakadirekta po tayo sa MWSS. Sila po ang nagsusupply, sila din po ang nagko-collect, sila din po ang nagmamanage, sila din po ang nagre-regulate, being a government agency. Ngayon, pre-privatize. Ibinigay po sa dalawang konsesyonaryo na Maynila Water at Manila Waters na pribado. Pag-aari po ng mga Ayala at pag-aari ng mga Pangilinan. Tingnan po ninyo, by November, mayroon ng anunsyo ang mga konsesionaryong ito na aprobado na po ng MWSS, being the regulatory body of the two concessionaires. Aprobado na po ang pagtaas ng rate ng tubig. Na ako'y nagtataka na sa kabila ng pagbaha, ang daming tubig sa Pilipinas, tuloy ang pagtaas ng rate ng tubig na wala namang binabayaran sa raw material itong mga konsesionaryong ito. They are not buying the raw materials after all. So why are they asking for an increase of rates? Mga kababayan ko, hindi ko maunawaan ito. So, baka itong elektrisidad parehas dito, pribado, isinapribado na po. Mga kababayan ko, ganun ang nangyayari ng privatization. That is the effect of privatization. No? Sinasabi nila noon na kaya pinaprivatize ang mga government corporation, it is because
of the fact, according to them before, na inefficient daw na mag-manage ng mga kumpanya supplying the basic services to the people ang gobyerno. Yan ang sinasabi nila at magiging efficient daw ang distribution ng mga serbisyong ito kapag pribado ang humahawak. Sang-ayon ako dyan. Maari. Pero, tingnan po ninyo ang presyo. They can dictate their prices because they are there for profit. Private companies, they are there for profit. Government corporations, they are there to serve the people. Alin ang maganda? Para sa akin, dapat ibalik po sa kontrol ng gobyerno. The government should control the distribution of all basic services to the people. Kanyon, si Rolly Canon. Tres minutos na po makalipas ang alas 9 ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon kasama si Rolly Canon. Tricycle ban sa mga national highway pinaigting ng DILG. Umaapila ang Department of Interior and Local Government sa mga local chief executives na ipatupad ang pagbabawal ng pagbabiyahe ng mga pedicabs at tricycles sa national highways sa Metro Manila at lalawigan. Ipapatupad ang tricycle ban sa mga pedicabs at tricycle sa national highways na dinadaanan ng four-wheelers na higit sa 4 tons ang bigat at tumatakbo sa normal na bilis na 40 kilometers per hour. This is according to DILG Secretary Anyo. Alright. Alam po ninyo, Secretary Anyo, hindi lang tricycle. Marami na ngayon ang humihingi sa gobyerno, wag namang ma-offend ang mga itong mga motorcycle riders. Kaya daw matraffic sa Metro Manila, isa sa mga factors, isa sa mga contributor ng traffic ay itong napakadami, libo-libo na bumabalandra na mga motorcycle rider along EDSA in some other major thoroughfares in Metro Manila. Huwag ma-offend, no? Alam ko na this is now the easiest access ng ating mamamayan para makarating kaagad sa kanilang destinasyon, sa kanilang mga trabaho. I can understand that. Pero tingnan po ninyo, mga kababayan, ang mga aksidenteng nangyayari ngayon, day in and day out, there are accidents happening because of motorcycles, involving motorcycles. Mga kababayan ko, tingnan ninyo, magsorbe kayo, tanungin ninyo ang mga nagmamaneho ng sasakyan. Kung ano ang sasabihin sa inyo. Kung hindi man makontrol ang pagbabiyahe ng motorcycle, I think it is the duty now of the government, the LTFRB, the LTO, and the DOTR as a whole, na maglagay po kayo ng specific motorcycle lane in the major thoroughfares in Metro Manila, ibakod ninyo para hindi makalabas. Isang linya exclusively for motorcycles. Mga kababayan ko, iyan ang marami. Mag-survey po kayo, DOTR. Huwag namang magalit yung mga kaibigan kong motorcycle riders. Marami akong kaibigan eh. Huwag kayong magalit. This is for the good of the country. Para naman hindi mapulaan ang ating Department of
Department of Transportation, si Art Tugade, na sinisingil ng mga tao sapagkat nung araw, sabi ni Tugade, within 3 to 6 months, mawawala ng traffic sa Metro Manila. Ngayon, hanggang ngayon. Wala. Even the MMDA cannot do anything. Ang daming mga paltos na mga patakaran na hindi naman epektibo. So, subukan po ninyo ito. Subukan po ninyo yan. Tuloy tayo. Mayroon pa tayong 2 minuto dito sa ating palatuntunan. Mga kababayan, narito ang isa pang balita. Mayroon pong isang chairman ng House Committee on Energy, Carlos Oy Barreta, gusto niyang pagtuunan ng pansin o prioridad ang pagbaba ng singil ng kuryente sa pangunguna ni Energy Secretary on Energy Regulatory Commission. Ayon kay Or Barreta, nananawagan siya na ibaba ang singil sa distribution cost at power generation, ngayong patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin na naging dahilan ng pagtaas ng inflation rate. Alam ninyo, House Energy Committee Vice Chairman Carlos Olbareta, kung minsan itong Energy Regulatory Commission, minsan ito na nga ang nagiging tagapagsalita ng mga nandiyan sa power sector sa pagtaas ng kanilang mga rates, diyan sa generation, diyan sa transmission, at diyan sa distribution ng elektrisidad dito sa ating bansa. Ngayon, at least nagising si Energy House Committee. I'd like to take this opportunity, manawagan ako sa Vice Chair, Carlos Albareta, i-review po ninyo ang mga patakaran tungkol sa enerhiya. Pati na yung sa gasolina. Kayo ang nasa House Committee on Energy, nananawagan po kami sa inyo na yung mga batas na naghahadlang at oppressive at nagbibigay ng lalong paghihirap sa mamamayan tungkol sa energy, maraming batas dyan, i-review po ninyo. And if there is no longer any use, if there is no use at all ng mga batas na ito, i-repeal na po ninyo. Anong silbi ng batas kung iyan ay patuloy na nagbibigay kahirapan sa mamamayang Pilipino? I-repeal na po ninyo dyan sa Kongreso. Mga kababayan, sa loob po ng 2 oras kami po ay sumainyo dito sa Kanyon, araw-araw, 8 to 10 in the morning, kasama po ang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon, sa paghimay ng mga isyu na napapanahon. Harinawa, kami po ay nakapagbigay ng paglilinaw at impormasyon sa lahat pong isyong ito sa aming paghimay, simplifying all issues, discussing it directly to the public sa 2 oras po everyday dito sa aming impilan sa DWDD. Maraming salamat po sa control, sa technical department ng aming impilan, sa news department at sa management. Thank you very much. Ang tabayanan po ang tropa. Susunod na dito sa aming impilan, maya-mayang konti. Sa mga kababayan ko sa Bicolandia, Diyos mabalos sa Indogabos, mga tugang, magbabalik si Rolly Canon bukas muli at the same time. And again, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo.
Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio, iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang umaga. Malaki ang posibilidad na pumasok na bukas ng gabi o Sabado ng umaga ang low pressure area na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa pag-asa, huling namataan ang sama ng panahon sa layong 2,345 kilometro silangan ng Mindanao. At kung sakali mang magiging bagyo ay papangalanan itong bagyong Paeng. Samantala, isang shallow LPA naman ang namataan din sa bahagi ng Palawan sa inaasahan namang matutunaw din naman ito sa anumang oras. Sa kaugnay na balita ngayong araw, dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone, ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western at Central Visayas at buong Mindanao ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat. At iyan na natin ng News Express Top of the Hours News. Ako ang inyong Junior Katropang Alicia, nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio, iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD